Leovers! This is Ç별Daystar and welcome back to my channel. If you're new, don't forget to subscribe and click the notification bell to be updated for my next videos. And today ay mag-a-unboxing na naman tayo. Ang i-unbox natin ay sewing machine from Shopee. So, in-order ko to sa Sky Linker noong November 18 and dumating siya ngayong November 28. So I waited for this for almost 10 days and I bought it for 499 pesos excluding the shipping fee. So I hope na maging worth it siya. And then, are you ready? Let's start! First thing is to disinfect, which is very important kasi hindi naman natin alam kung sino ang mga humawak nito. So, para sure, kailangan natin mag-disinfect. Ayan. At pagkatapos, ay pwede na natin siyang buksan. So, ilabas na ang gunting at kupitin. So, actually, matagal ko na talagang gustong bumili nito kasi gusto kong mag-kahit. And medyo nakahiligan ko na rin kasi yung mga damit, yun, hindi kasi ako sa mga damit. So, ngayon, gusto ko namang subukan yung ako ang magkakahit. So, kung kahit. Ayan na. So, ano ba yun? So, ito ay sewing machine. So, sews all sorts of fabric, compact yet power pack, dual speed, and double stitch. And free, ito yung mga free niya. So, tingnan natin sa loob. So, ang cute niya. Ito. Super cute. Diba? Meron siyang saksakan. Ito yung parang pedal. So, ayan. Meron siyang manual. And mga bobbins. Close muna natin. And itong isa is yung kanyang ito. Okay, so paano ba ito? Ito yung mga laman niya. So, yan lahat. So, tingnan muna natin sa manual. So, ikakabit na natin siya.
pagkatapos niya, turno kami. So, ano bang ginagawa ko? Ano naman? Ayan. So, okay na siya. So, ano pa? Okay, ito. Lagay natin ang kanyang pedal. So, dito, foot pedal. Ito siya. Then, right. So, kung makita nyo ganito yung kanyang dito, socket. So, buti na lang may adapter kami. Lagyan siya ng adapter. And then, ayan. So, check ko muna kung okay na ba bago ko siyang saksak. Kasi baka pa siya okay. Okay naman. So, let's try. Meron pa pala ito. Kanyang board. Okay. Ganyan lang pala siya. Ay, ang cute! Nalagay ko ito sa baba. Kasi so, isasaksak ko na siya. So, ngayon, subukan kong tahiin ito. O, tatahi ko ba? So, let's go!
Naging first product. So talaga, pinagpawisan ako. So, yun na nga. Thankfully, gumana siya and okay naman siya. Kailangan lang talagang medyo konting practice kasi medyo nanibago ako and medyo kinabahan ako at first. Pero okay naman siya and sana marami pa akong damit na matali dito and thank you again Shopee for the very nice product and sa store style linker. Thank you so much and I hope that you enjoy and thank you for watching. Don't forget to like, share, comment and subscribe to my channel Leovers. I love you, Leovers.